Hi guys! Welcome back to my channel! It's been a while since I posted my last video. Medyo busy-busyhan kasi. Pero, ito na naman ako ngayon. Nagbabalik. Sana ituloy-tuloy na. Bigyan sana ako ng maraming sipag at tiyaga na mag-film ng video and mag-edit. Kasi yung editor ko may school na ulit. Anyway, pupunta kasi ako ng bank today, kaya naisip ko i-film kung paano ko ginagawa yung makeup ko if meron akong mga mabilisang errands sa labas. Okay? If you wanna know how I do my go-to makeup, please keep on watching! Okay, so first, ang ginagamit ko kapag mabilis ang errands is, of course, Luxe Organix Ultimate Defense Tinted Sunscreen with SPF. Yan na naman po, si Manok. Ayun, with SPF 50 PA+++. Since mabilisan lang, hindi ko naman gugustuhin na foundation pa sa labas. And you want protection sa skin mo, kaya ayun, tinted sunscreen na lang. Napanood ko kay Maybelline, dapat generous amount ang nilalagay mo since both makeup and skincare siya. Hindi mo siya dapat tinitipid. Medyo runny siya. Kaya, for sure, manipis lang ang coverage nito. Sobrang tagal kong hindi nakapag-film kasi busy-busyhan ako. May work. Tapos yung sister ko na nag-e-edit ng videos ko. May work din, sideline, part-time job. And meron siyang online class. Ano mo yun? Kaya sobrang hindi ko alam paano ako mag-film pa. Kasi hindi naman ako marunong edit ng own videos ko. I mean, marunong, pero hindi ko alam kung paano magiging kakalabasan kasi hindi naman ako magaling mag-edit. Alam mo yun, inisip ko yung nasimulan ng mga videos maganda, tapos yung mga susunod na tsaka na, diba? Pero wala lang. Ito na lang. Try ko na lang on my own. Kasi sayang naman ang fun. Ayan na. Medyo maputi sa akin yung shade na natural. Pero gitnang shade na ata to. Middle shade. Yung darkest, may itim masyado sa akin. Syempre, yung lightest, sobrang puti. And then, after that, concealer lang. Actually, you can use any concealer, syempre, any sunscreen or any base you want. Pero, yun sa akin, yun nga. Yun ang gamit. Kamusta naman kayo? Kamusta naman ang mga araw nyo, itong mga nakaraan?
Itong October. Buong October ako walang upload. Oh my gosh. I'm so sorry for being MIA. Ayun, powderan mo lang yung mga malagkit na part. Actually, hindi naman siya yung super lagkit, pero oily kasi yung skin ko, kaya medyo needed talaga ang mag-powder. Next! Favorite ko to as of the moment. Ito, combo sila. Vice Volumizing Brow Gel and Gandal Micro Brow in the shade Ash Brown. Ash Brown sila pareho. Since mabilisan lang siya, mabilisan lang din natin gawin ang ating kilay. I usually brush up my brows and then pagka-brush mo, yung mga kalbong parts lang ang lalagyan ko ng kulay para lang magpantay siya. Kasi kapag nag-full brows tayo, it will take time. Matagal pa gawin kaysa sa itatagal mo sa labas. Then, looks okay. Next, brow gel. Para kahit paano, maset naman siya in place. Kasi, yung brows ko, crazy direction. Oh my gosh. Nalagyan yung balat ko. Sabi nila kapag nag-brow gel ka, kung malalagyan yung balat mo, yung skin mo, only the brows itself, the hair itself. And then, I use Power Paint and sa cheeks. Kahit natatakpan mo naman siya ng mask. Para lang ma-feel mong kompleto pa rin ng iyong makeup. Kasi, alam mo yun, minsan, kahit di nakikita ng ibang tao, nagme-makeup ka rin lang naman para sa sarili mo. Para feeling mo, kahit nakatakip ng mask, still look good. Ang pink-pink, diba? Hindi pantay, diba? Kasi, kayo, bakit ba kayo naglalagay ng makeup? Kasi ako naglalagay ako ng makeup kasi nga feeling ko hindi maganda yung skin ko ng bare lang. Kailangan niya ng support system. Ng konting powder. Tapos, yun din yung ilalagay ko sa lips.
kahit na nakatakip din yung mask sa lower part of your face. We are almost done. The next step will be curling your lashes. Next and last step na to. Depende kasi sa mood ko. Minsan hindi na ako nag-curl ng lashes. Minsan, feel ko lang kasi yun lang yung nakikita sa'yo eh. Yung mata mo lang. Wala akong magandang curler. Mag-recommend naman kayo if you have recommendations of a good eyelash curler na mura. Comment down below, please. Kasi itong gamit ko ngayon, this is from Miniso. Ay, Miniso or Mumuso or hindi ko alam kung saang so ko siya nabili. Basta ganun. Sa mga so stores. And, hindi ko alam. Parang hindi siya nakaka-curl lang maganda eh. Or hindi lang ako marunong. I don't know. Basta, comment down below kung meron kayo may recommend. And that's it. I think we're done. Burahin mo lang, syempre. Pag natuyo na, mas madali na siya burahin. And yun na. Kung gusto mo, if you wanna do extra, patungan mo pa ng blush, yung cream blush na in-apply mo kanina. Kahit natatakpan lang din siya ng face mask. Ta-da! That's it! That's it. This is how I do my go-to makeup routine. Pag pupunta ako sa bank, pag pupunta ng grocery, kapag ano pa ba nilalakad na mabilisan sa labas. Kasi hindi ako lumalabas ng namamasyal lang. We never go out na namamasyal lang. We go out because we need to do something outside. Kasi alam mo naman yung sitwasyon ngayon. And nakakatakot sobra. Oh well, kwento ko sa inyo next time yung mga ganap sa buhay ko. That's it. That's it. If you like this video, please don't forget to thumbs up, subscribe, and see you on my next vlog.